Yo, at naghambog pa nang sabi niya, 2 beses akong nag-aayuno, mahal na Panginoon, at nagbibigay ako ng ikapo. Hindi man lamang ako kagaya nitong maniningil ng buwis, nangungumpara pa. Alam niyo mga minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, atin pong ipagpatuloy ang basa. Dito po sa talatang 14, ang sabi rito mga minamahal, sinabi ko sa inyo, o sa 13, datapwat ang maniningil ng buwes na nakatayo sa malayo ay ayaw nang itingin man lamang ang kanyang mga mata sa langit, kundi dinagukan ang kanyang dibdib at sinabi, Diyos, ikaw ay mahabag sa akin na isang makasalanan. Sinabi ko sa inyo, na naog at umuwi sa kanilang bahay ang taong ito na inaaring ganap kaysa isa, sapagkat ang bawat nagmamataas sa kanyang sarili at mabababa ay mabababa, datapwat ang mga papakumbaba sa kanyang sarili ay matataas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung atin pong suriing mainam ito, yung maniningil ng buwis, nagbigay ng ikapo, nag-aayuno pa ng 2 beses sa isang linggo, pero hindi tinanggap yung kanyang alay, yung kanyang binibigay, yung kanyang pagyayabang, yung kanyang pagmamalaki. Itong maniningil ng buwis na ito, maminamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, buong pagpapakumbaba, hindi man lamang daw maitingin sa mahal na Panginoon ang kanyang sarili, kundi siya nagsisisi, nagpapakumbaba. Ang sabi rito, inaaring ganap. Ibig sabihin, nagiging katanggap-tanggap yung kanyang ginagawa kaysa Pariseo. Mayroon pang isang pangyayari, maminamahal, dito naman sa ganun pa ring aklat ni San Lucas, talatang 19, o kabanatang 19, magmula sa talatang 1, sinabi rito, at siya'y pumasok at nagdaan sa Jericho, at narito isang lalaki na tinatawag na pangalang Sakeo, at siya'y isang puno ng maniningil ng buwis, at siya'y mayaman. At pinagpipilitan niyang makita si Jesus kung sino kaya siya, at hindi mangyari dahil sa maraming tao sapagkat siya'y pandak. At tumakbo siya sa unahan at umakyat sa isang punong kahoy na singkamoro upang makita siya sapagkat siya'y magdaraan sa dakong yaon. At dumaan si Jesus at sa dakong yaon ay siya'y tumingala at sinabi sa kanya, Sakeo, manaog, madali ka at bumaba ka sapagkat ngayoy kinakailangan ako'y tumuloy sa bahay mo. At siya'y nagmadali at bumaba at tinanggap siyang may tuwa. At nang makita nila ito, ay nangagbubulong-bulungan silang lahat at na nagsasabi, siya'y pumapasok at nanunuluyan sa isang taong makasalanan. At si Sakeo ay nagtindig at sinabi sa Panginoon, narito Panginoon, ang kalahati ng aking mga pag-aari ay ibibigay ko sa mga dukha, at kung sakaling nakasingil akong may daya sa kanino man, tao ay isasauli ko ng makaapat. At sinabi sa kanya ni Jesus, dumating sa bahay na ito ngayon ang pagkaligtas sapagkat siya ay anak din naman ni Abraham. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sabi ko kanina, may suriin nating mainam ito. Dahil maraming mga Kristiyano na nagbibigay na wala sa panuntunan. Wala sa tamang panuntunan. Mayroon pong sinusunod, maminamal, ang Biblia. Hindi ka lamang bunot ng bunot sa bulsa mo na kahit ang kinikita mo ay mas malaki pa, barya-barya lamang ang binibigay mo. Ito po ay pagpapatunay na hindi po sa laki, hindi sa dami, hindi sa talagang ikaw ay mayaman, ikaw ay mahirap. Dito sinusuri, maminamahal ng ating mahal na Panginoon, paanong klase kang magbigay ng iyong ikasampung bahagi tandog. Dahil ang ikasampung bahagi tandog para sa ating kaalaman, lagi ko pong ipinaunawa. Sabi ng Leviticus 27:30, hindi po natin ito pag-aari.
Ang ikasampung bahagi tandog, ito po'y pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Kaya nararapat lamang dalhin natin dito sa kamalig. Sabi ng Malakay chapter 3 verse 10 and 11. Ngayon, maminamahal, balik tayo. Ang sabi rito, maniningil ng buwis. Parehong maniningil ng buwis. Hindi natin alam kung ang tinutukoy ng Pariseo, si Sakeo. Amen. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil itong mga sumusulat dito, itong si doktor po itong si Lucas, maminamahal, si Matthew, si Mark at si Luke, si John, sila yung mga saksi nung earthly ministry ng ating mahal na Panginoon. Ngayon, maminamahal, makinig kayo at makinig tayo. Ang sabi rito, yung maniningil ng buwis, itong una, hindi man lamang madagukan ang kanyang sarili, hindi tumitingin, talagang grabe ang kanyang pagpakumbaba. Itong pangalawang ating binanggit na maniningil ng buwis, gusto lang niyang makita ang mahal na Panginoon, ngunit pandak siya, umakyat siya sa mataas na tinik-tinik na puno ng singkamoro para makita lang ang mahal na Panginoon dahil alam niya doon magdadaan o doon dadaan ang mahal na Panginoon. Alam niyo po, nung dumaan na doon sa kanyang inaakyatan, tumingala ang mahal na Panginoon. Ang sabi ng mahal na Panginoon, Sakeo, bumaba ka. Dahil ngayon, ako'y iyong panauhin, pupunta ako sa bahay mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang sabi ng ating binasang talata, buong kagalakan, tinanggap ni Sakeo ang ating mahal na Panginoon. Dali-daling bumaba at pumunta sa kanyang bahay, hinanda ang kanyang bahay, tinanggap ang mahal na Panginoon. Pagdating doon, wala nang pasabi-sabi. Atin pong nabasa ang banal na kasulatan, tumayo si Sakeo. Ang sabi niya, mahal na Panginoon, nandito ka na rin. Kalahati ng aking kayamanan ibibigay ko sa mga dukha. At kung ako may naniningil ng sobra-sobra, 4 na beses ibabalik ko doon sa aking pinagsisingilan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. So sa mga katuwid, maminamahal, dito po nagsalita ang mahal na Panginoon. Ang sabi ng mahal na Panginoon, sa araw na ito, dumating ang kaligtasan. Dumating sa bahay ni Sakeo ang kaligtasan. Ang sabi niya, total ikaw din naman ay anak ni Amang Abraham. Ang pari kanina, ang Pariseo, ang sabi ng banal na kasulatan, hindi tinanggap yung kanyang pagbibigay ng ikapo lang. Amen. May kasama pang ayuno. Sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, yung ating overnight prayer, kung kayo'y nag-o-overnight prayer, ang katumbas po dyan ay 3 araw na pag-aayuno na kapangyarihan. Nasurpas mo na kaagad, nahigitan mo na kaagad ang ginagawa ng Pariseo. Ang ministeryong ito, ginawa ng formula ng propeta ng Diyos na kinakailangan hindi lang ikapo ang ibibigay. Ang ikapo po means 10% of whatever income you earn, you have, or you accept. Daily, weekly, kinsinas katapusan, amen? 10% ang tawag dan ay ikapo. Pero ang sabi ng banal na kasulatan sa Malakay chapter 3 verse 8 and 9, tayo daw ay naging magnanakaw kung hindi natin ibibigay ang ating ikasampung bahagi at handog. Kaya sabi ng propeta ng Diyos, tumbasan natin yung hiningi ng malapay na ikapo, another 10%. Kaya ang ministeryong ito, maliwanag na nangangaral, 20% giving kung ikaw ay gustong makaakyat sa langit, magmana ng buhay na walang hanggan. Kaya kung atin pong suriin si Sakeo, kalahati ng kanyang kayamanan, ibibigay na sa mga dukha. At 4 na beses pang ibabalik sa kanyang mga nasisingil ng daya na may daya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang atin pong pagbibigay sa mga baguhan lamang ang 20%. Maliwanag po ito, maminamahal, sa mga baguhan, mga kaliligtas lang, sa bawat 100 piso, ang 20 pesos dyan, maliwanag yan na para sa gawain na Panginoon. Sa bawat 1,000 tinatanggap mo sa isang linggo, 200 para sa gawain ng Panginoon. Sa bawat 100,000 tinatanggap mo sa isang buwan, ang 20,000 po diyan para sa gawain ng Panginoon. Pinakamaliit pero katanggap-tanggap. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pero hindi yan ang ginawa ng mga Kristiyano. Kaya tayo lumago. Kaya tayo dumarami. Kaya tayo maminamahal, talagang pinagpalang lubos. Amen. Katatawid lang naman uli ng 4 na representative natin galing sa Kulyon, Palawan.
Kanilang inaasikaso ang ating 7th year church anniversary doon. Anong kanilang mga balita? Grabe maminamahal, oh. Mayroon pala tayong pastor doon na bagong balik sa atin sa Jesus Miracle Crusade, na nung malaman ng kanyang mga membro na bumabalik na, yung kanilang chapel ay talagang narinig naman yung patotoo niya. Gaano katotoo? Maminamahal, ang sabi ng pastor na yan, nakausap ko, before this year, last year, ang sabi niya, Beloved OP, sana matuloy na yung aming ini-expect na bahay-sambahan. Nagbigay siya ng kanyang ministerial tithes, maminamahal. Na hindi naman gaano kalakihan. Maliit lang po talaga ikumpara sa totoo lang sa kanyang mga kasamahan doon. Pero ang sabi ng ating narinig na patotoo kanina, maminamahal, ultimo yung Koreano na mismo ang nagbigay ng lupa, nagbigay ng pagpapatayuan, nagbigay pa ng pantayo, maminamahal ang bahay-sambahan. Gaano katotoo yung pagbibigay ng may katapatan? Amen? Yung ating mga kapatid, mga bangkarote, yung ating mga kapatid, may mga sakit sa puso, yung mga basuriro, basurira, amen? Grabe ngayon, pabalik-balik na lang sa London, amen? Amen? Yung ating mga kapatid, sa dako ng Butuan City, may emphysema, sakit sa baga. Grabing pagtitiis. 2,000 to 2,500 a week ang kanyang ginagastos. Wala na siyang binili, maminamahal, nung malaman niyang susi ng pagpapala, kagalingan ng kanyang karamdaman. Yung 2,500 binigay niya buo. Weekly. Hinanap yung kanyang mga anak, asan ang mga pinagbibilhan ng mga bote, mga ilang banig na mga kapsula. Sabi niya, nasumpungan ko ang pinakamagaling na manggagamot, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nandiyan ang Diyos na nagpapagaling sa aking karamdaman. Walang magawa ang kanyang mga anak. 6 na taon dinugtong ng buhay ng ating minamahal na kapatid. Kaya maminamahal, kung inyo pong pansinin, ang pinakamahalaga dito sa ating pinag-uusapan, kung gusto mong may katiyakan ang iyong kaligtasan, sinabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Mayroon pong threefold blessing. Physical na pangatawan, paginawain, ang iyong bulsa, hindi mawawalan, laging busog na busog, punong-puno, hindi ka naglalagay sa butas na bulsa, sinabi ng Hagay. At ang pangatlo, maminamahal, ang sabi doon, even as thy soul prospereth. May prosperity ang iyong kaluluwa, may katiyakan ang iyong kaligtasan. Yun din ang sinabi ng Malapanginoon kay Sakeo. Sabi ng Malapanginoong Jesus kay Sakeo, sa araw na ito, dumating ang kaligtasan sa inyong pamamahay. Palakpakan po natin ang ating Malapanginoon. Sa makatuwid, kapag hindi ka pa nagtatapat, mula noon hanggang ngayon, naririnig mo na ang susi ng pagpapala. Ang katiyakan sa kaligtasan ay ang pagbibigay ng kaputandog. Hindi mo pa rin ito pinakikinggan. Huwag mo akong sisihin. Huwag mong sisihin ang mahal na pastor. Huwag mong sisihin ang mga tagapagpaliwanag ng pagbibigay. Kung pagdating ng rapture, maiiwan ka. Lahat ng ari-arian ng church sa iyo na. Amen. Palakpakan po natin ang ating malapit. Maiwan ka sa rapture. Talagang isaktiyak na bagay, yung kukunin lamang ng mahal na Panginoon ay mga matatapat na Kristiyano. Ang sabi ng unang Korinto 4, talatang 2, ibig ng mahal na Panginoon, masumpungan ang kanyang mga anak na magiging tapat. Magtapat ka hanggang kamatayan. Ang mahal na Panginoon, maminamahal, ay magpala sa iyo. Kaya niyang suplayan ang iyong pangangailangan. Ang mga bagay na hindi mo nakita, makikita mo. Ang mga bagay na hindi mo nalasap, natanggap, matatanggap mo, malalasap mo. Yan ay pangako ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Kaya maminamahal, simple lamang ng mga pagpapaliwanag ito. Pero sabi nga ni Santiago 2:10, narinig mo ang pagpapaliwanag dito, ikaw ay natisod, ikaw ay nagbabaliwala, sa lahat ng ginagawa mo na nararapat na, natanggap mo na, marunong ka na magpuri, manalangin, lahat, pinagpala ka na, pero hindi mo tinupad ang pagbibigay na ika-10 bahagi tandog, you are guilty of all. Ibig sabihin, lahat ng natutupad mo, lahat na nagagawa mo, nababaliwala. Naging guilty ka sa isang utos na ito. Mahalaga ang pagbibigay. Dahil dito po matitest ang atin pong I love you, Lord. Amen. Ang I love you, Lord, na hindi mo nakikita. Amen. Napapatunayan mo sa pamamagitan ng pagbibigay mo ng may katapatan ng iyong ika-10 bahagi tandog.
Paano mo nga mamahalin ang mahal na pa hindi mo nakikita kung sa pagbibigay nga ng ikaputandog hindi mo magagawa? Amen? Amen? Patunayan natin. Prove the sincerity of your love. If you love me, keep my commandments. Tuparin mo ang aking pinag-uutos. 2:13 ng Roma, hindi yung nakikinig at hindi ginagawa ang kanyang pinakikinggan ang pinagpapala. Kung hindi yung nakikinig at ginagawa ang kanyang pinakikinggan. Sila ang pinagpapala. Tayo ang pinagpapala. Kaya ibigay ang ating kasabong bahagi tandog, hawakan po natin yan upang yan ay ipanalangin at basbasan ng ating malapay. Narito po ang ating beloved Elder Brother June Amaro upang ipanalangin po yung ating pagkakaloob nang yan po ibasbasan ng ating malapay. Praise the Lord. Glory to Jesus. Asa na po yung ating mga beloved Children's Choir. Gusto ko pong makita dito sa harapan upang sagap natin ang pag-aaral ng salita ng Diyos. Pumunta na kayo dito sa harapan. Tayo pong lahat ay tumayo, maminamahal upang magbigay galang sa salita ng Diyos dahil ating pinagpalang mga aral. Narito po ating beloved Elder, Brother Jobin Per. Palakpak na natin na malakas ang ating mahal na Panginoon. At may pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palagpag, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Kaya natin dumalangin. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamama na pinis. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at pwede gumula sa iyo.
at sa pagkataon binibigay mo kami sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa subong araw at tumalapay ang bawang lahat. Sa pandalangin na aming iginkarap, Minamere Evangelista World Estrada Almeida, ayon po mami naman ang mga manggagawa, umi kami kapatawaran, sa mo kami sumpungan sa pagkasala sa iyo, patawarin mo ang bawat isa sa Panginoon. Huwag mo naman tingnamin, nagwapagkasala kundi ang puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalain mo kami lahat at gawin mo kami kapat dapat tumanggap na yung mga salita. At sa pag-aaral ng mga salita, nag-isa mo salita padabangin ko sa ganang aking wala magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Huwag gamitin dahil yung papapalang espiritual. Sa aming pumamami ng mga kapatid sa dakong ito, lalo ang pumamami ng mga bisita at aming malabit viewers. Pagpalain mo kami lahat at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang, antok, lahat ng gawa ng kaaway ay kumito ka sa out in the mighty Jesus ka sa out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po na pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Tunay nga napakabuti ng Diyos. Amen. At marapat lamang na siya ay ating purihin. At tayo na po ay mag-settle down and ating pong pag-aralan ang salita ng mahal na Panginoon. Ngunit po lahat, sa kapaintulutan ng ating pong binabadong preacher, ako po bati sa magandang hapon sa ating pong mga minamal na mga bisita, ating beloved viewers. Kayo po ay aming pong welcome sa Linggo Sunday General Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kung mula kanina mga minamahal ay talagang kayo ay todong nagpuri, mga minamahal, sinasabi ko sa inyo by this point, mga minamahal, by this time, kayo ay tsak pinagpala ng lahat ng pinagpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. And there's a lot things more in store. Amen. Marami na pong naka-install sa atin sa mga minama sa oras ito at niling na kayo po'y patuloy na magpuri o kayo patuloy makiisa hanggang sa matapos ang ating banal na gawin tiyak kayo lubos sa pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. We give you honor and respect sa ating mga beloved evangelist World Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya. We cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, maging sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng mga salita ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Walang matutulog mga minamahal. Amen? Amen. Sapagkat napakasarap pag-aralan at pag-usapan ang salita ng mahal na Panginoon. Kunin na po natin ating po mga Biblia, ating po mga kwaderno at ballpen at itala yung ating pag-uusapan dito sa aklat ng Daniel. Ang kabanata ay 2, talatay 20 hanggang 22. From the book of Daniel, chapter 2, verses 20 up to 22. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Daniel, Kapitulo 2, versikulo 20 hanggang 22, ganito po sinasabi. Si Daniel ay sumagot at nagsabi, purihin ang pangalan ng Diyos magpakailanman, sapagkat ang karunungan at kapangyarihan ay Kanya. At Kanyang binago ang mga panahon at mga kapanahunan. Siya'y nagalis ng mga hari at naglagay ng mga hari. Siya'y nagbibigay ng karunungan sa marunong at ng kaalaman sa makakaalam ng unawa. Siya'y naghahayag ng malalim na lihim ng mga bagay. Kanyang nalalaman kung ano ang nasa kadiliman at ang liwanag ay tumatahang kasama niya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa ng salitang yan, sumigaw ng praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, ating munang pamagatan ng ating pag-aaralan, God's full control. Amen? Maniwala kayo mga minamahal na lahat ng nangyayari sa ating pong buhay ay sa kapahintulutan ng ating mahal na Panginoon. Lahat magsabing Amen. At yan po mga minamahal, sabi nga ng talata yung ating nabasa, this is all about the capability of our God na ating pong pinaglilingkuran, walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. At ang sinasabi diyan mga minamahal, that our God has all the wisdom and power. Amen. Sapagkat ang karunungan at kapangyarihan ay Kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Our past days and our future ay alam ng mahal na Panginoon. Yung ating pag-angat ng araw sa silanganan at paglubog sa kanluran, pag-ihip ng hangin,
Yan ay kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Na ibinibigay sa Kanya mga anak, sa lahat ng tao, libre. Walang bayad. Palakpak po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal, para sa mga taong pinagpala ng Diyos. Isipin nyo na lang, mga minamahal, kapag binabayaran natin at nakametro yung ating hinihingang hangin, mga minamahal. Punta kayo sa ospital, yung mga kakunti, gumagano-gano na, kinakaibnak sa tangke yung kanilang nilalanghap na hangin. Ang bawat isang tangke niyan, libo yan. Amen? Tayo, mga minamahal, libreng-libre. Bakit? Makapangyarihan ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Amen. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, Kanyang binabago ang panahon at mga kapanahunan. Tag-ulan, tag-init, maging yan, mga minamahal, daily, mayroon tayong tinatawag na mga kalamidad, mayroon tayong mga baha, may mga bagyo. Amen? God can do that. And even can say, pwede kang tumigil hangin, titigil yan. Sapagkat makapangyarihan ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Sabi niya, mga minamahal, siya ay nag-aalis ng mga hari at naglalagay ng mga hari. Ang Diyos ay siya po, mga minamahal, provides blessing at He also takes it away. Lahat ng pinagpala ng mahal na Panginoon, sumigaw na praise the Lord. Huwag kang matuwa diyan sa pagpapala na yan at huwag mong pakamahalin ang pagpapala na yan sapagkat ang Diyos natin na nagpala na yan, nagbigay sa iyo niyan, but He is also able to take that away from you. Kung sa oras ito, mga minamahal, pinagaling ka na sa iyong karamdaman, huwag ka nang makalimot sa Diyos. Dahil sabi ng Biblia, mga minamahal, binigyan ka ng kagalingan, kaya niya uling tanggalin yan sa iyo. Kung ikaw ay dumating sa mahal na Panginoon, talagang ikaw ay hirap na hirap, financially, spiritually, amen? At ngayon, ikaw ay nahihiga sa kayamanan, amen? Famous ka na, makapangyarihan ka na, huwag kang matuwa diyan. Sapagkat kapag ikaw ay nakalimot sa Diyos, God can take that away from you. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya ang ilan mga minamahal, pag pinagpala na, tumitigil sa paglilingkod. Busy na ako, mahal na Panginoon. So many businesses. Importante, nagbibigay ako. Amen? Hindi nasusuhulan ng Diyos. Amen? Ang kailangan ng Diyos ay hindi ang iyong pera. Ang kailangan niya, iyong espiritu, yung kaluluwa mo, na ikaw mismo naglilingkod sa Kanya. Amen? Amen? Kaya kapag tayo pinagpala, dapat lalo tayo magpakainit para tuloy-tuloy ang pagpapala. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kung ikaw noon, mga minamahal, linggo, miyerkules, biyernes ka dumadalo, amen? Nung pinagpala ka na, busy ka na, sasabihin mo, di na ako pwede yung miyerkules, di na ako pwede yung overnight. Hindi ganon. The more na dapat ikaw ay talagang magsumikap. Bakit? Kaya ka naman naging busy, humingi ka ng pagpapala sa Diyos. Amen. Nung pinagpala ka, sasabihin mo, busy na ako, mahal na Panginoon. Ang pagpapala ay binigay para uminit ang tao at hindi para makalimot sa Kanya. Amen. Amen. Kapag malakas ka na, mga minamahal, hindi po pwedeng titigil ka na. Nabautismo na ako, okay lang naman yan. Tapos ng krusada, dumating ako dito, nakatanggap naman na ako, tigil na muna ako. Hindi ganon. Amen. God provided you the strength, the healing, but He can take it away kapag ikaw ay tumigil sa paglilingkod mo sa mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? At ang sabi ng talata, huling na sabi diyan, Kanyang nalalaman kung ano ang nasa kadiliman at ang liwanag ay tumatahang kasama niya. God, sabi diyan, being good is the nature of God. Ang Diyos ay mabuti, kaya naman hindi siya naging masama. Amen? Amen? So in these things, mga minamahal, in short, God is in full control. May katanungan, if God is in full control of everything happening in the lives of a Christian, why I have a problem? Bakit ako may problema? Brother, akala ko ba mabait ang Diyos? Bakit ako puno-puno ng problema ngayon? Bakit mahirap ang buhay ko? Amen? Bakit mayroong sakit ako, karamdaman ako na talagang hindi pa gumagaling-galing? Akala ko ba mabuti ang Diyos? Bakit puro pasakit ang dinaranas ko ngayon? My heart. Bakit ako lumuluha ngayon?
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang ilan pa nga nagsasabi, maganda naman ang aking purpose sa pag-apply ko sa abroad. Bakit hindi ako nakuha sa trabaho? Masakit ito, brother. Hindi ko kaya to. Amen. Ipinangako ko kasi kapag ako'y nasa abroad, ipagagawa ko yung mga poste, ipapa-aircon ko ang gawain. Ang ganda-ganda ng mga pangako, mga minamahal. Pero kailanman hindi natin madadaya ang Diyos. Amen? Amen. At kuminsan nagtatanong tayo, bakit hindi ako na-promote? Magaling naman ako, mainit naman ako. Nag-fasting na nga ako eh. Pero hindi pa rin ako na-promote sa aking trabaho. Akala ko ba ang Diyos ay pag-ibig? Akala ko siya mabuti? Akala ko siya mapagmahal? Bakit ako nalulungkot at lumuluha ngayon? Lahat ng nakaranas yan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? At basahin natin mga minamahal, Roma, Kabanata 9, talatay 20 hanggang 22. Amen. Amen. Dito po sa aklat ng Romang, Kabanata 9, ang talatay 20 hanggang 22. Ngunit o tao, sino kang tumututol sa Diyos? Sasabihin baga ng bagay na ginawa doon sa gumawa sa Kanya, bakit mo ako ginawang ganito? O wala bagang kapangyarihan sa putik ang magpapalyok upang gawin sa isa lamang limpak ang isang sisidlan sa ikapupuri at ang isa sa ikahihiya? Ano kung ang Diyos ay inibig na ihayag ang kanyang kagalitan at ipakilala ang kanyang kapangyarihan, ay nagtiis ng malaking pagpapahinuhod sa mga sisidlan ng galit na nangahahanda na sa pagkasira. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi inaantok sumigaw ng praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, tayo po ay tinatawag na creatures of God. Amen. Nilikha tayo ng mahal na Panginoon. Ang ilan nagsasabi, pare-pareho tayo nilikha ng Diyos. Amen. Huwag niyong suluhin ang pagiging anak ng Diyos. Hindi po totoo yan. Sabi ng talata, mga minamahal, yaon lamang tumanggap kay Jesus ang binigyang karapatang maging tunay na anak ng Diyos. Amen. Kung ikaw ay hindi tumanggap sa mahal na Panginoong Jesus, maski na ipangalandakan mo sa buong mundo na ikaw ay anak ng Diyos, you are not given the right to become sons and daughters of the living God. Yan ay masakit na katotohanan, mga minamahal. Sometimes sinasabi tayo, sobra kayong, masyadong kayong mababagsik. Wala kayong pagmamahal. Ginaganon nila tayo, mga minamahal. Hindi tayo nagsabi noon. Binasa lang natin sa Biblia. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, we are all creatures of God. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo mga tunay na anak ng Diyos, atin mo nang basahin ito, mga minamahal, Colossus, Kabanata 1, talatay 15 hanggang 17. From the book of Colossians, chapter 1, verses 15 up to 17. Kindly. Dito po sa aklat po ng Colossus, Kabanata 1, talatay 15 hanggang 17, na siya ang larawan ng Diyos na di nakikita, ang panganay ng lahat ng mga nilalang, sapagkat sa Kanya nilalang ang lahat ng mga bagay, That's right. sa sangkalangitan at sa sangkalupaan, na mga bagay na nakikita at ang mga bagay na di nakikita, maging mga luklukan o mga pagsakop o mga pamunuan o mga kapangyarihan. Lahat ng mga bagay ay nilalang sa pamamagitan niya at ukol sa Kanya. At siya'y una sa lahat ng mga bagay. At ang lahat ng mga bagay ay nangububuhay dahil sa Kanya. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng anak ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Ang sinasabi ng talata, mga minamahal, kung tayo ay mga tinawag na anak ng Diyos, mga minamahal, sabi ng Roma, Kabanata 9, talatay 20, sabi diyan, ngunit o tao, kung nagtatanong ka sa ito, bakit tayo kung akala ko siya Diyos, bakit ako ang dami ng problema? Bakit ako lumuluwa? Bakit ako naghihirap? Bakit ako natatakot? Dami natin bakit, mga minamahal. Amen? Pero sinabi ng talatang, ngunit o tao, sino kang tumututol sa Diyos? In short, wala kang karapatang magtanong sa Diyos. Amen. Amen. Grabe ka naman, brother. So hurting yan. Yun ang katotohanan eh. Ang sabi na talaga, sasabihin baga ng bagay na ginawa doon sa gumawa sa Kanya, bakit mo ako ginawang ganito? Amen.
Bakit mo ko ginawang mahirap man na Panginoon? Bakit mo ginawang nandito problematic masyado? Bakit mo ko ginawang api-apihin? Can you say that to God na lumalang sa'yo? Amen? Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, wala tayong magagawa sa bagay na yan. Ang sabi ng Biblia, God created us in His likeness and His image. Amen? May purpose ang Diyos kung bakit ka ginawang lalaki, bakit ka ginawang babae, bakit ka ginawang mahirap, bakit ka ginawang mayaman, bakit ka ginawang magandang boses, bakit ka ginawa na pangit ang boses, bakit ka ginawang talented, bakit ka ginawang walang talento. Ang sinasabi mo ngayon, may purpose ang mahal na Panginoon. Amen. Ang sinasabi lang niya, wala kang karapatang sisihin ng Diyos. Ang kailangan mo lang magtiwala sa kaisipan, karunungan ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Wala bagang kapangyarihan ang putik sa ang magpapalayo upang gawin ang isa lamang limpak, ang isang sisidlan, si kapupuri at ang isa'y kahihiya. Oh, nakita niyo mga minang, bakit si brother magaling kumanta, bakit ako hindi? No worries about that. Amen. Alam ko merong sarili kang kagalingan na hindi kaya ng iyong kapatid o yung nakikita mo ngayon. Because lahat individual, mayroong tinatawag nating unique. Amen? Amen? At yun ang kailangan hanapin mo. Saan ka ba magaling? At kapag nakita mo yan, kapatid, pagyabungin mo yan. Amen. Make it grow for the glory of our God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito na, kung sa oras na ito'y nagdaramdam ka sa Diyos, sabi niya, ano kung ang Diyos ay inibig niyang ihayag ang kanyang kagalitan at ipakilala ang kanyang kapangyarihan, ay nagtiis ng malaking pagpapahinuhod sa mga sisidlan ng galit na nahahanda sa pagkasira. Lahat may puwalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Sa 22, ang masakit na katotohanan, mayroong mga taong tinatawag na vessels of wrath. Amen. Sisidlan sa ikahihiya, sabi ng talata mga minama, vessels of wrath. Amen. At yung tawag na tinatawag na fitted to destruction. Kung babasahin niyo yung English version yan, mga minamahal, pakibasa niyo sa verse 22, Romans chapter 9, verse 22. Para makita natin. Sa English, sabi niya, what if God, palagpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. What if God, willing to show His wrath and to make His power known, endured with much long-suffering the vessels of wrath fitted to destruction. May mga tao, mga minamahal, na talagang nakahanda sa tinatawag nating kapahamakan. Amen. Sasabihin namin lang, napakabuti ng Diyos. Amen. Ay, mahal na mahal niya lahat ng tao. Amen. Totoo yun. Pero whether we accept it or not, may mga taong nakahanda para sa kapahamakan. Kaya kung ikaw ngayon, kapatid, ikaw ay napabilang dun sa tinawag na mahal na Panginoon, naglilingkod sa Diyos, huwag mong bibitawan yan. Huwag mong ipagpapalit yan sa 1 kilo ng bigas. Huwag mong ipagpapalit yan, mga minamahal, sa air-conditioned na banal na gawain. Huwag mong ipagpapalit yan, mga minamahal, ang kaligtasan na yan na hawak mo ngayon doon sa mga magagaling mangaral na salita ng Diyos. Amen? Pero sa totoo lang, mga minamahal, hindi naman nila sinasabi yung totoong, buong katotohanan na ikaw siya magdadala sa iyo doon sa kalangitan. Huwag mong ipagpapalit yan. Huwag mong hahayaan matulog ka sa banal na gawain. Huwag mong hayaang tatamarin ka sa pagdalo sa banal na gawain. Huwag mong hayaan ikaw ay matisod at tumigil sa paglilingkod. Sapagkat ang sabi ng Biblia, of all people, ang Diyos pumili ng mga taong ililigtas at meron ding mga tao na talagang mapapahamak. Pasalamat tayo, hindi tayo isa doon sa mapapahamak. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Wala naman sigurong Kristiyanong gusto doon sa kapahamakan. Amen. Amen. Ang sabi ng talata, mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay talagang
nandoon at napunta tayo dun sa kapamang, hindi tayo magkikita dito, mga minamahal. Pero mapalad tayo, mga minamahal. Despite may karamdaman ka, tinawag ka ng mahal na Panginoon. Despite may problema ka, tinawag ka ng Diyos. Despite wala may pagmamalaki na sabi natin napag-aralan, ikaw ay attorney, engineer, kung ano ba natapos mo, tinawag ka pa rin at inibig ng mahal na Panginoon. Ang sinasabi lang niya, mga minamahal, panghawakan mo yan at wag na wag mong bibitawan yan. Hindi yan for all. Kung may nagsasabing sana all, hindi yan sana all. Amen? Yan ay kaloob ng Diyos sa mga taong espesyal sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sino itong mga taong fitted for destruction na tinatawag? Fitted to destruction na sinasabi ng talata, mga minamahal. Kung titignan natin, mga minamahal, these people are those, whatever sharing you do, anumang grabing pag-share na gagawin mo, God's miracles para ipakita ang kapangyarihan ng Diyos, they will never come to serving God. Nakakita ng himala, pilay nakalakad, baliwala yan. Cancer nilinis, lumalapan, baliwala yan. Hindi yan maglilingkod. Magnanakaw, mamamatay tao, binago ng Diyos, baliwala yan. Sapagkat maski na anong gawin mo, hindi darating sa kanila yung tinatawag nating pagkaunawa sa katotohanan. Amen? Papalag tayo. Katabi natin sa tricycle, nagkwento lang tungkol sa Jesus Miracle Crusade. Nagkaroon tayo ng pitak sa ating puso. At sinabi natin nung tayo may karamdaman, sinabi nung sister, pagpunta ko nung nakasakay ko sa tricycle, sa Jesus Miracle Crusade, nagpapagaling. Punta nga ako. Bakit? Hindi ka fitted for destruction. Pero kapag ikaw fitted for destruction, hindi mo bibigyan pagkakataon yun. Amen? Amen! Nung tumakad mga minamahal, ang nagsasounding, maski na nung naglalaba ka, narinig mo lang, binigyan mo ng pagkakataon, dumalo ka sa Jesus Miracle Crusade. Bakit? Hindi ka fitted for destruction. Pero kung ikaw ay fitted for destruction, mga minamahal, ano man ang pag-share sa iyo, makita mo man ang himala. Katulad ni Paraon, mga minamahal. Amen? Ang ginawa ni Paraon, mga minamahal, nakita niya grabing himala sa pamagitan ng Moses. Amen? Nakita niya himala, paano pag-ingatan ng Diyos. Pero never siya nagbago. Never siya naniwala sa Diyos. Bakit? Pinatigas ng Diyos ang kaniyang puso. Amen. Basahin natin mga minamahal, Romans chapter 9, verses 17 up to 18. Tingnan niyo mga minamahal kung gaano kapinagpala tayong lahat, mga minamahal. Amen. Kindly. Dito po sa aklat po ng Roma, Kabanata 9, sa talata 17 hanggang 18. Sapagkat sinasabi ng kasulatan tungkol kay Paraon, dahil sa layong ito ay itinaas kita, upang aking maihayag sa pamamagitan mo ang aking kapangyarihan. That's right. At upang ang aking pangalay maitanyag sa buong lupa. Kaya nga sa kanyang ibig, siya'y naaawa, at sa kanyang ibig, siya'y nagpapatigas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kung hindi naawang Diyos sa atin, mga minamahal, matigas ang puso natin, hindi tayo maniniwala sa Diyos. Hindi natin paglilingkuran ng mahal na Panginoon sa pamagitan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pero nandito tayo ngayon. Ating beloved viewers, you have the chance every Sunday, Wednesday, Friday, nakikinig kayo para sa ating webcast, mga minamahal, sa ating online program. Bakit? Hinipo kayo ng Diyos. Amen. Kung hindi po ng Diyos mawilan yung puso, hindi ka maglilingkod, hindi ka makikinig, aantok ka, tutulog ka na lang, pahinga ka na lang, mapunta ka na lang kung saan-saan. Bakit? Hindi ka kasi hinip. So, pinatitigas ng Diyos ang sino mang gusto niyang patigasin ang kanilang puso. Pero sa mga taong gustong hipuin na mahal na Panginoon, at yan ay ikaw at ako, isang patotoo lang, isang papuring awit lang, bigla tayong lumuha, bigla tayong nakuha yung ating atensyon. At ito tayo ngayon, nagtataas ng kamay, nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit natin sinasabi, kapag tayo po nandito ang mga binamahal na mga bisita, kayo'y pinagpala sapagkat ang inyong pong pagdako rito ay hindi po malaking disgrasya, kundi malaking grasya. Bakit natin sinasabi yung mga minamahal? Hindi disgrasya ang paglapit mo dito. It is plan. Nakaplano yan sa mahal na Panginoon.
Amen. Kung hindi ka hipuin ng Diyos, hindi mo ihakbang ang iyong paapatunong sa banal gawain. Ngunit dahil pinagpala ka ng Diyos, nahabag sa mahal na Panginoon, kaya ikaw tumayo, naghanda, pagdating mo dito, pinupuri mo ngayon ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ilan ba ang tao ngayon sa buong mundo? Ang sabi ng Google, 8 billion. 8 billion. So that's 8,118,835,999 para maging eksakto. Yan daw ang populasyon ng buong mundo ngayon. 8 billion plus. Pero tayo, isa tayo sa kinahabagan ng mahal na Panginoon. Amen! Amen! Lahat ng 8 billion na yan, marami dyan, mga mayayaman. Marami dyan, matatalino. Marami dyan, magaganda, mga sexy. Pero hindi sila ang pinili ng Diyos. Tayo ang pinili ng Diyos. Amen! Ang sinasabi ng Biblia, pahalagahan mo yan. Huwag kang magpapadaya sa diablo. Amen! Kapag nakikita mo inaantok ka, pinapatulog ka ng diablo para hindi ka makapakinig sa salita ng Diyos. Gumising ka, tumayo ka, talon-talon ka para mapakinggan mo lahat ang salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng Biblia, pasalamat tayo, we are among those who were called by God to join His royal family. Amen? Pero mayroon tayong basahin mga minamahal dito sa Aklat ng Mateo, Kabanata 2, talatay 22, talatay 14. Amen. From the book of Matthew, chapter 22, verse 14. Amen. Dito po sa Aklat ng Mateo, ang Kabanata 22, ang versikulo po 14, ganito po ang sinasabi, sapagkat marami ang tinawag, datapat kakaunti ang mga nahirap. Tingnan niyo. Sapagkat marami ang tinawag, datapwat kakaunti ang hinirang o pinili. Amen. Anong pagkakaiba ng tinawag at sa kahinirang? Yung pinili. Lahat ng gusto maging pinili ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? How I wish, no. How I pray. Hindi na dapat wish ang binabanggit ng tao. Dahil hindi ang Diyos ay hindi genie. Dapat how I pray. Di ba? Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, lahat natin pakanasan natin maging hirang ng mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat kapag sinabing tayo'y chosen people of God, God chose them for a purpose in God's kingdom. May dahilan kung bakit ka pinili ng mahal na Panginoon sa kanyang kaharian. Lahat ng gustong malaman ang dahilan kung bakit tayo pinili ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Ipalakpak natin ang malakas ang ating mga kamahal. Tinitignan ko yung mga hindi pumapalakpak, mga minamahal. Grabe, Diyos na nga pumili sa atin, hindi mo man lang mapalakpakan. Amen? Amen? Wala tayong pinapalakpakan. Hindi ako, hindi ating mga, hindi ating brother the preacher, hindi ang mga pastor. Ang ating pinapalakpakan dito ay ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi dito mga Epeso, Kabanata 4, talatay 10 hanggang 12. Sa mga tinawag ng Diyos, sa mga pinili ng mahal na Panginoon. Amen? Yung talagang grabing pinagpala, mga minamahal. Amen? Ito ang dapat daw ninyong gawin. Kindly, Aklat ng Epeso, Kabanatay 4, talatay 10 hanggang 12. Amen. Dito po sa Aklat ng Efeso, Kabanatay 4, ang talatay 10 hanggang 12, ang bumaba ay siya rin namang umakyat sa kaitaasan ng buong sangkalangitan, upang kanyang mapuspos ang lahat ng mga bagay at pinagkalooban niya ang mga iba na maging mga apostol at ang mga iba'y propeta at ang mga iba'y ebanghilista at ang mga iba'y pastor at mga guro sa ikasasakdal ng mga banal sa gawaing paglilingkod sa ikatitibay ng katawan ni Kristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ayos. Di naman pala. Sa English, tinan niyo sa English mga minamahal. Amen. Tinan niyo mga minamahal, anong gamit natin? Ba't tayo tinawag ng mahal na Panginoon? Ba't tayo pinili ng mahal na Panginoon? Amen? Sabi diyan, He that descended is the same that is also ascended up far above all heavens, that He might fill all things. Sabi diyan, and He gave some apostles. Amen. Ang apostolis ba, yung 12 lang? Hindi. Ang 12 ay yung 12 na pinili ng mahal na Panginoon. Amen? Ang 12 ay yung 12 na pinili ng mahal na Panginoon. Amen? Sabi diyan, He that descended is the same that is also ascended up far above all heavens, that He might fill all things. Sabi diyan, and He gave some apostles. Amen. Ang apostolis ba, yung 12 lang?
Amen? Hindi po. Lahat tayo apostolis ng Diyos. Tayo nagsishare ng salita ng mahal na supposed to be. Tayo supposed to be mga minamahal yung nalulungkot, walang pag-asa. Sinasabihan natin na ang Diyos, sa Diyos may pag-asa. Tayo mga apostolis na mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakita nyo may group na naghahayo. May group na nagsasounding. May group na talagang worshiping. May group na talagang giving. Grabe, mga minamahal. Amen? Amen? Ang sabi ng talata, mga minamahal, some are prophets. We have prophet, and that is our beloved evangelist, Will Estrada Almeida. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Some evangelists. Amen. Some pastors. Some teachers. Yun ang nagtuturo sa inyo. Sunday worship, Wednesday, Friday. Meron pa mga Bible study. Amen. Dahil sila'y tinawag. Pinili for that. Amen. Hindi lahat kaya, hindi lahat na magagaling mag-English. Mga kayang gumawa o magganap ng mga bagay na yan. Pinipili yan ang mahal na Panginoon. Kaya kapag ikaw ay elder of the church, kapag ikaw ay worker ng mahal na Panginoon sa kanyang basan, pinagpala ka sa lahat ng pinagpala. Kung ikaw ay choir, brother, wala namang choir dyan eh. Amen? O, sige tuloy natin. Amen. Sabi dyan, for the perfecting of the saints, para maperpekto ang mga anak ng Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya maging yung mga nagre-rebuke sa'yo, katawagan niya yan para ma-perfect ka sa paggawa mo sa mahal na Panginoon. Sometimes galit na galit tayo sa nagre-rebuke sa atin. Amen? Pero don't you know, nang pumili ang mahal na Panginoon, kailangan niya maglagay ng taga-rebuke para yung kanyang mahal na anak, maminamahal, babalik sa katinuan at hahanapin muli ang daan patungo sa ating mahal na Panginoon. For the perfecting of the church, saints. Amen? Ang sabi diyan, for the work of the ministry. Ano bang work ministry na mayroon tayo, mga minamahal? May ministry of worship. Yung mga choir. May ministry of music. Yung lahat ng musicians natin. May ministry tayo ng giving. May ministry tayo na tayo nag-share mga testimonies. May ministry tayo, mga minamahal, na tayo nagkikare habang na dito mga bagon, kinakausap. Those are our ministries. Bakit? Ang sabi ng talata, mga minamahal, for the edifying of the body of Christ. Para maging perpekto ang banal na iglesia ng ating mahal na Panginoon. Kung saan ka man diyan, kapatid, sinisigurado kung meron ka diyan. Amen. Amen. Totoo yun. Imposibleng zero ka diyan, or else hindi ka pinili ng mahal na Panginoon. Panabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng pinili ng Diyos sumigaw ng praise the Lord. Sa mga chosen people of God, sila po, masabi ng Biblia, they are the people that no one can touch. Hindi sila pwedeng salingin. Sino magrabe? Ating basahin, awit kabanata 91, talatay 2 hanggang 7, italon sa 10 hanggang 11. Kindly. Awit kabanata 91, talatay, huwag na kayong mahiya mga kapatid. Awit 91, talatay 2 hanggang 7, italon sa 10 hanggang 11. Amen. Amen. Dito po sa aklat ng awit, ang kabanata 91, 2 hanggang 7, talon sa 10 hanggang 11. 10 hanggang 11. Amen. Aking sasabihin tungkol sa Panginoon, siya'y aking kanlungan at aking katibayan. That's right. Ang Diyos ko na siyang aking tinitiwalaan, sapagkat kanyang ililigtas ka sa silo ng paninilo at sa mapamuksang salot. Kanyang tatakpan ka ng kanyang mga bagwis, at sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay manganganlong ka. Ang kanyang katotohanan ay kalasag at baluti. Ikaw ay hindi matatakot sa kakilabutan sa gabi, ni sa panaman na humihilagpos kung araw, dahil sa salot na dumarating sa kadiliman, ni dahil sa pagibaman na sumisira sa katanghaliang tapat. 1,000 ay mabubuwal sa iyong siping, at 10,000 sa iyong kanan, ngunit hindi lalapit sa iyo. Sa 10, walang kasamang mangyayari sa iyo, ni anumang salot ay lalapit sa iyong tolda, sapagkat siya'y magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo, upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon.
Lahat ng pinili ng mahal na Panginoon, magbunyi, magsabing hallelujah, praise the Lord. Grabe. Amen? Grabe yung pag-iingat ng Diyos. Kapag tayo pinili, mga minamahal, kaili sa English, para sa ganun makuha natin ang kabuuan talaga ng talatang yan. Ang sabi ng talata, mga minamahal, I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. My God, in Him will I trust. Lahat na nagtitiwala sa mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. By heart and by lips. Amen? Hindi pwedeng by lips lang. Amen? Next. Surely, He shall deliver thee from the snare of the fowler and from the noisome pestilence. Grabe. Iingatan tayo, dumating ang COVID-19, bakit tayo ligtas? Amen. Wala man COVID-19, wala naman ilan sa ating mga minamahal. Nakita niyo mga minamahal, may mga dumarating na tayo mga minamahal na mga karamdaman, pero pinagagaling naman na pa yun. Buhay pa rin tayo hanggang ngayon. Bakit? Siya kasi ang nag-iingat sa bawat isa sa atin. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. He shall cover thee with His feathers, and under His wings thou shalt thou trust. Alam niyo yung manok? Alam niyo yung manok, yung sisiw niya? Kapag yung matutulog na ang manok, kapag inano niya sa silong ng kanyang bagwis, yung kanyang pakpak, yung kanyang mga sisiw, everything is covered. Umulan, umaraw, may mga prayer, mga darating na talagang sila po hindi sila kailanman dapat nasa loob sila ng kanyang pakpak. Ganon daw ang mga anak ng Diyos na pinili na mahal na Panginoon. Amen. Kaya bagamat nandiyan mga minamahal na talaga natatakot ka, alam mong ikaw niyayakap ng Diyos bawat gabi. Amen? Bagamat nandiyan ang dumating problema, takot sa buhay, hindi ka magkakaroon ng kaba. Bakit? Alam mong hindi ka pababayaan ng ating mahal na Panginoon. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, bagamat nang hihina na sa kanyang karamdaman, tuloy-tuloy pa rin siya nagpupuri sa Diyos. Dumadalo pa rin sa mahal na Panginoon. Amen? Pinipilit pa rin niya mga minamahal tumayo, makadalo lamang sa balang. Bakit? Hindi siya natatakot, mamatay siya anytime. Ang sa kanya, na siya'y nasa piling na ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi diyan, this truth shall be thy shield and buckler. Kylie, next. Thou shalt not be afraid of